Magandang araw mga kasabong uh, Welcome po ulit kayo sa aking Youtube Channel uh, Nandito na naman tayo ngayon sa Mighty Cup Game Farm uh, Ngayong episode na to ay Pagbibigyan ko ang kahilingan ng ating subscriber na si Nilson Kuntaoy na sabi niya Kung pwede daw sa mga susunod kong mga video ay mag vlog ako tungkol kung paano ang pagbreed ng cross So sa pagbibreed ng mga cross na manok, marami pong type ng crosses ang gusto na, pang, na pwede natin gawin. May mga 2-week cross, yung, at may 3-week cross. So hanggang 3-week cross ay ang karamihan sa mga uh, ma, mga nagpo-cross hanggang 3-week cross lang karamihan. Bihira na ang nagpo-4-week cross at iba pang multiple cross na yun, 5-week na mga ganun uh, medyo chapsoy chap line na po yun. So, pagbibigyan natin ang kanyang kahilingan, ito para to sa inyo. Uh, ang pag-cross po, dipindi po yan sa inyong gusto na ikukross, cross uh, pa-fighting style ng inyong manok. So, number one yun, ang bakit ka mag ng kuan uh, linyada na gusto mo. Dipindi yon sa fighting style na gusto mo. So, halimbawa, uh, may linyada ka na uh, mataas mag-break yung mataas lumipad pero kulang sila sa uh, kulang sila ng palo sa ibaba wala sila ng ground so kailangan mo silang uh, i-cross sa mga bloodline na malakas sa lupa, yung mga shapler para magkaroon sila ng uh, ganyang karakteristik dahil uh, pag ang mag ka basta kalang lang ng linyada mo tapos uh, pareho lang sila ng karakteristik para, para, pareho rin sila ng ang kanilang strength at ang kanilang kahinaan ay medyo magkapareho so wala kang na-achieve sa yung pag-cross nyo so uh, halimbawa may round head ka o, tapos ang inyo ang inyong roundhead nyo karamihan sa mga roundhead ma ma magagaling talaga sa itaas, maglaro sa taas at mautak maglaro. Pero medyo suspect po ang kanilang gymnast. Medyo ang questionable ang tapang nila. Sa pagdating sa basahan, medyo argabyado po ang kanilang uh, kanilang tapang. Medyo may tendency na umayaw gaya ng mga roundhead ko dito, yung aking allen roundhead dito sila po ay nap na, na, na ko po sa aking roundhead dito pag nagdating nag, sa basahan yung mga lalaban ko na may mga dugong roundhead nakikita ko talaga sa basahan ulo na nanalo sila sa basahan pero nakikita ko silang iba talaga ang kanilang karakteristik medyo na, medyo natutulala sila pag mag, mag, magtagal, tumagal ang laban at medyo masama din ang kanilang tama medyo natutulala sila at medyo uh, saglit na humihinto sila at hindi na gaanong tumutoka sa itaas pumapalo lang sila pagdating sa pagkariyo pumapalo sila pagdating sa baba pero pag kariyo sa uh, ng sintensyador yung andito sa itaas ang dalawang manok hindi na sila gaanong tumutoka yan po ang nanotice ko sa mga roundhead kaya kailangan mo sila bigyan ng mga linyadang medyo may tapang gaya ng mga hats. So, ganyan ang kwan. Uh, dito sa may tikap game farm, apat lang dito ang basic bloodline namin. Ito ang aming, black. Tapos, meron kami ditong Jukhalsi hats. Tapos, gold. At uh, saka roundhead. So, sa pag-cross dito, dipindi rin kung sa anong laban po ang target nyo sa para pa po sa kak derby or para istag derby so ito ang aking black pag cross ko ito sa mga halse, so sa na notice ko na bihira lang ang magamit sa kanila para sa istag derby dahil medyo matagal po silang magmatured uh, maaga silang naglalaban pero ang kanilang diskarte ay kulang pa po at sobrang tangkad nila kung sila ang ipag -breed. kaya ang perfect na cross nito sa kanila ay ang gold talaga so ang gold ang nagbibigay sa kanila ng para maging early maturing sila at medyo uh, hindi hindi sila gaanong matangkad para magamit sa stag derby para yan ang, ang ang purpose. Pero kung ang purpose mo, ang i-breed mo, gusto mo para sa cock So mag-breed ka ng mga manok na yung mga matatangkad, matatangkad na manok para sa cock derby. Yun po ang suitable para sa kakderbe. Para pagtanda nila, uh, medyo bumababa na sila ng kunti dahil ang manok pag tumatanda na medyo bumababa po ang kanilang tindig dahil hindi na silaga anong uh, gagaya ng mga istag na medyo tangka pa ang kanilang posisyon yan po ang dapat ninyong gawin tapos kung ano ang kulang sa yung linyada yun po ang dapat mong ibigay so halimbawa ang manok mo ang purpose mo sa yung manok ay ipahit mo sa istag verde tapos ang linyada mo pareho na greenhouse ay pareho lit maturing hindi mo sila magagamit so yan po isa lang alang po dat, dapat sa pag ng mga crosses isa lang alang po natin kung saan sila ang cop natin ilalaban so kung pang stag derby so kailangan humanap ka ng linyada na mga magbibigay sa kanila ng early maturing na karakteristik so dito sa aking black dahil nasubukan ko kung sali si sila hindi sila early maturing so sa gold talaga sila pati rin ang aking mga gold at halsi sila rin ang aking mga uh, uh, mga nasubukan ko ng mga linyada na pwede po ko silang ilaban sa mga stag derby so ang mga halsi ko ang kulang din sa kanila ay kulang talaga sila sa angat malakas silang pumalo magandarin ang kanilang cutting pero medyo ma mautak din silang maglaro pero kulang talaga sila sa angat Kaya kailangan ko silang lagyan ng uh, gold para umangat sila ng konti uh, sa pag cross ng linyada kung gusto mo ng 2 way cross 2 way cross lang so halimbawa may may para gaya ng ang linya ko dito may black car may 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 gold pwede mo i-cross sila ang, ang kanilang anak ay magiging one half one half one half halsey o one half one half black tapos one half ang gold tapos pag gusto mong i-three cross ang kanilang anak na one half gold at one half na black pwede mo silang i-cross sa halsi. Halimbawa, may brood ka ka na halsi, tapos kumuha ka ng pulit na one half gold, one half halsi. So, i-breed mo sila sa yung uh, halsi na pure. May pure ka na halsi na brood ka. Ang lalabas doon, one half halsi, one fourth na black at one fourth na gold. So, yun po ay three way cross na. Yan po ang mga uh, mainam ilaban sa mga labanan talaga pang battle cross talaga yun yun talaga ang perfect na combination ng karamihan yung mga 3D cross talaga dahil medyo napapsokan na sila ng uh, tatlong klase ng linyada so tatlong karakteristik ng manok ang nasa loob niya so medyo kompleto po siya pero ako bihira ako mag cross dito ng 3D cross karamihan mga no, 2D cross lang uh, yan ang karamihan sa mga cross ko may 3 cross ako minsan pero karamihan 2 cross lang Okay na rin din sila sa two week cross. Tapos, ang isa alang alang nyo din, kung mag-breed kayo, i-evaluate nyo po ang cutting ng inyong mga manok mo. Halimbawa, ang manok mo, kulang ng cutting, ang kanilang cutting abilities, kulang. So, dapat pasukan mo sila ng mga manok na mayroong cutting ability. So, pareho na mga butsir, yung mga limon, mga roundhead, mga clarit. Mga, mga, magaganda po ang kanilang cutting ability. Pero dito sa mga linyada ko, lahat po sila ay maganda ang cutting ability. Yun pong definition ng cutting ability mga kasabong. Ang definition po yan, sa aking definition po, sa sariling definition ko, yun po ang ability ng manok, yung ay kanyang abilidad na kayang pumatay sa kanyang isang palo o dalawang palo. Di kagaya, marami naman talagang mga linyada ng manok na mabibilis, malalakas pumalo pero ang kanilang palo ay parang hindi nakamamatay agad, matagal maka, makapatay. So, yun ang importante sa linyada na isa lang alam mo kung kulang ng kating ability, nakita mo magaling talaga gumalaw ang manok mo, angat sarado, ma, mailag din pero matagal matagal pumatay. So, kailangan mo siyang pasukan ng mga linyada na maganda, maganda ang kating ability. Itong mga gold na ito, sila, itong mga gold na ito, uh, kaya nitong pumatay sa isang palo. Isang palo, dalawang palo, kaya nito silang pumatay dahil maganda ang kanilang cutting ability. So, kailangan, kailangan mo silang lagyan. Kung kulang ang linyada mo ng ganun, na, karakteristik. So, humanap ka ng mga linyada na maganda ang cutting ability. Dahil pag ang manok mo kulang sa cutting ability, uh, matagal matagal silang naka, nakakamatay ng kalaban. Palo lang sila ng palo tapos hindi nakakapatay ang kanilang palo. Yan po ang mai-share ko sa tungkol sa pag-cross ng mga linyada. So, depende na po yun kung anong klaseng linyada ang gusto mo. May iba na, paiba-iba naman kasi tayo ng, ang bawat magmanok ay paiba-iba ng ang gusto sa manok. So, depende na yun. May, may ibang tao na ang gusto ng kanilang manok, ang laro, yung patalon-talon lang. So, ang kanilang gusto, yung paangat-angat lang, paganon-ganon lang ang laro. May iba naman, ha? ang gusto nila, ratratan lang, ratratan lang dito sa lupa. Yung talagang siapol ra ng siapol sya lang ng pa iba iba pero ako iba ang preference ko sa manok ang gusto ko sa manok yung mautak maglaro kung ma marunong marunong din sa, uh, sa itaas maglaro yung marunong din sa liparan tapos marunong umilag mabilis yun talaga ang gusto ko sa manok mabilis mabilis kumilos may ilag tapos mas pre mas preference ko po yung medyo maraming maraming pa pag pumalo may iba talaga na hindi nila type yung mga multiple multiple ang palo ako gusto ko multiple pero itong mga linyada ko kahit multiple sila accurate naman sila mayroong mga manok talaga na multiple pumalo pero hindi naman accurate pumatay ang mga linyada ko dito multiple silang pumaro, pumalo pero accurate naman sila nakakapatay kaagad So okay lang, okay lang sa akin 'yun kung kahit multiple silang pumalo. Yan talaga, yan talaga ang gusto ko sa manok yung halos anjan sa kanila yung dilis, ang power, may angat, mautak, tapos may palo sa butom dahil karamihan po sa mga laro ng manok sa mga big time derby, hindi naman po talaga Bihira lang naman talaga na mamatay ang manok sa isang paluan lang sa taas. Pag, pagdating po sa ibaba, argabyado po ang ating manok pag wala po silang, wala po silang uh, palo sa baba. So kaya yan po ang aking preference. Sa iba-iba naman po tayo ng preference. Dipindi yon sa inyong gusto. Ako, dahil gyan ang gusto ko, yung manok na mabilis, mautak, maganda ang cutting. Hindi naman sa lahat ng panahon, ako nag ginugusto ko, mas prepare ko yung mataas lumipad. May mga manok talaga na para sa akin magaling din pero hindi sila lumilipad. Yun nga ang para sa akin, yun nga ang pinakamahirap ng kalaban. Yung mga manok na hindi lumilipad, na sobrang mautak, hindi lang lumilipad, hinihintay ka lang, paliliparin lang ang kalaban, tapos iilagan, tapos pag dating sa lupa, dun sila papaluin yung ilagan di lalo na pag nakatalikod na doon ka papaluin so paiba-iba paiba-iba ng fighting style ang manok so magkakita ako ng manok na ganun okay din sa akin yun yung mga hindi lumilipad pero mas impressive talaga, talaga tingnan yung mga manok na lalo na kung pang gusto ka ng pang show time ng mga manok maganda talaga yung mga manok mahusay sa liparan at maganda rin sa uh, paluan dito sa lupa ang iba gusto sa manok yung pugi ang kanilang hitsura So, yung mga nagbe na ng mga kagaya ng mga sweater, ganun ang kanilang gusto. May iba naman na ang gusto, yung mga pangit ang kanilang manok, gaya ng mga breeder ng mga asil. Yan po ang kanila, preference po nila yun. Yun lang, That's contento na din sila sa, gan sa ganong style ng laro ng mga asil. Na hookbit lang, tapos pangit ang hitsura. So, depende po yun mga kasabong kung ano ang gusto natin. Sa pagkukros, Uh, tanungin muna natin ating sarili kung ano ang ating dapat gusto sa manok ano po ang type ng manok ng ating gustong i-breed gusto ka ba ng parang pang model ang dating ng manok mo or yung pangit ang hitsura tapos dipindi na yon sa preference mo sa fighting style kaya humanap ka lang kung anong gusto mong i-cross ng manok na linyada, humanap ka lang ng ganong klasing manok wala wala naman po talagang perfect na bloodline ng manok lahat naman po may mga sa lahat ng linyada ng manok may mga magagaling talaga may depende na po 'yon sa seleksyon ang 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 kilang po 'yan mga kasabong ay seleksyon process lang po nasa, nasa pagpili lang 'yon kung sa palimbawa sweater ang gusto mo may mga sweater naman ma, na pupugi na sila mahusay din ng cutting maganda pang manok ma, may mautak din maglaro Dipindi na po yun sa iyo. Tapos, hahanapan mo siya ng kanyang mga pwede mo i-cross. Kagaya ng iba, mga sweater, ikinokross sa mga Gilmore para magkaroon sila ng uh, tapang. Yun lang po ang dapat gawin. Wala naman po talagang exact na, na method sa pagkuhan. Dipindi na po yun sa method na pag-cross ng manok. Dipindi na po yun sa yung gusto at sa sa yung hilig kung ikaw mahilig ka sa yung pang time ang laro so manap ka ng manok na pang time talaga kung gusto kang manok yung pa pailag-ilag lang patalon-talon ito yung yung mga manok na parang para lang yung mga native na manok parang tinatawag dito sa amin na bisaya na manok bisaya na manok yan lang po ang pipiliin mo rin depende sa yung gusto ako ito ang gusto ko sa akin ito ang mga linyada na gusto ko ito ang laro kaya ganito po ganito ang mga manok na pinili ko na uh, i-breed so hanggang dito lang po tayo mga kasabong medyo may haba na siguro ang ating video ngayon so pinagbigyan ko lang ang kahilingan ng ating uh, subscriber at ako muli naman sa inyong pansamantalang magpapaalam hanggang sa ating susunod na pagkikita Uh, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa mga na bagong napunta dito sa aking YouTube channel uh, please subscribe na rin po at paki-like at paki-share ng aking mga video para naman po lumago ang aking YouTube channel maraming salamat po sa inyong lahat